What's up mga Mars? Ayan. So, eto na naman, nagbabalik ang inyong lola. Siyempre, ako si... di ba? May pa-effect na ganon. At may pag-uusapan na naman tayo sa video na to, pero hindi ang pagpapaganda. Baka sabihin niyo puro pagpapaganda na lang, pagpapaganda, ayun, feeling maganda lang, pero hindi naman maganda talaga ang lola niyo. Okay. So, yun. Pag-uusapan natin yung BM800 na binili ko sa Shopee noong July. Binili ko to actually para sa kapatid ko kasi alam niyo naman ako, isa akong supportive na ate. Nang sinabi niyang gusto niyang mag-vlog, sabi ko, why not? Libre naman yan. Pwede kahit sino ang mag-vlog, basta importante ay may gagamitin kang pang-record. Sapat na yun. Kung meron kang cellphone, katulad ng ginagamit ko ngayon, pwede ka na mag-vlog kung gusto mong mag-vlog. Kaya lang, ever since na nabili ko yun, nung July, hindi pa niya ginamit. Siguro dahil hindi pa siya ready. Sabi niya hindi pa daw siya ready. Magaling kasi siyang tumugtog ng gitara, tumugtog ng organ, at marunong siyang kumanta. Hindi ko sasabihin na magaling. Kasi pag sinabi ko magaling, pang malakasan na yun. So, marunong siyang kumanta. So, may mga talent siyang ganun. So, why not ipakita niya sa buong mundo? Vlogging kasi is one way to communicate with other people around the world, diba? O, diba? Pang malakasan, pang buong mundo, mga sis. Yan. So, why not? Sabi ko, bakit hindi niya i-share yung talent niya? Pero, nahihiya pa daw siya. At since ako, wala akong hiya, at ako ay nag-vlog na ngayon, kaya hiniram ko muna yung mic condenser niya. Pakita ko sa inyo yung mga features na pwede mong gamitin sa pagre-record ng video kung ikaw ay mag-vlog. Believe me, Mars, sobrang daming mga features nitong condensed mic gamit yung kanyang sound card. Madami kang pwedeng gawin sa microphone condenser na to. And paano ba i-set up ang BM800 microphone condenser? Ayan. So, ready na ba kayo? Kasi ready na ako. Kaya, tara na, pag-usapan na natin. Ito mga Mars, yung sound card na pagsasaksakan natin ng mga chords mamaya. Papakita ko sa inyo kung saan isasaksak yung mga chords at kung ano-anong chords ang gagamitin sa bawat pagsasaksakan niya. So, may 4 dito na USB type na pagsasaksakan. Yung parang pinagsasaksakan natin ng charger natin sa cellphone. Tapos, ito naman yung bilog. Ito para sa earphone. Ito para sa headphone. At ito naman para sa microphone na condenser. Ito, doon sa, or yung ginagamit natin na mic, pag nagbibideo okay tayo mga Mars yan, dyan natin nila isasaksak yan kung may ganun. Or, ano yata, pati yata electric guitar. Pero hindi ako sure ha. Pwedeng isaksak dyan. Okay, so, i-charge ito mga Mars. At ang cord para dito, so ito yung mga cord na kasama doon dito sa microphone condenser. Meron siyang 1, 2, 3, 4 na cord. So, etong cord na to, itong black, ito yung gagamitin natin sa pag-charge. Kuha lang tayo ng ulo ng charger at ilagay natin dito sa USB connector. Yan. At itong USB connector na maliit, saksak natin dito sa charging dito. Yun. Okay, pag naisaksak nyo na siya dyan, pwede nyo siyang isaksak doon mismo sa may saksakan at iilaw yan. Pag umilaw siya, ibig sabihin ay nag-charge na siya mga Mars. Kaya i-charge ko muna to, mamaya babalik tayo. A few inches later. Tapos na siyang ma-charge. Ang sunod na natin gawin ay ang pagko-connect sa ating microphone dito sa sound card papunta sa ating cellphone. Dalawa sa mga cable wire ba? Dalawa sa mga wires ay ganito ang itsura niya. Isang USB type tapos isang ganito. Yun yung dulo. So magkaiba. So dalawang ganito ang
kasama ng BM condenser mic. So, gamitin natin itong isa. Ilagay natin dito sa live 1 yung kanyang USB connector na maliit doon sa live 1. So, pwedeng live 1, pwedeng live 2. Depende kung alin dyan yung gagamitin ninyo. So, ako sinaksak ko siya sa live 1. Pero, depende yan ha. Kung ano yung gusto nyong gamitin. Pwede siyang gamitin sa laptop, sa computer, at sa cellphone. Ito, ikakabit ko sa cellphone ko. Dahil cellphone ang gamit ko. Kapalit nito maliit na lapel na gamit ko. Ito. Yan. So, mamaya makikita natin yung difference ng dalawa. Di ba mga Mars? Mura lang ito. 68. Hindi ko alam actually yung exact price niya. Basta less than 70 pesos. Okay. So, mamaya isasaksak natin to sa cellphone ko. Tapos, ito namang isang parehas na cord. Ilagay natin siya sa backing track. Tapos, isasaksak ko siya sa may accompaniment or dun sa isang cellphone kung saan manggagaling yung music. Kung kakanta tayo. Kakanta tayo mga Mars. Magbibideo okay. Usong-uso ang video okay ngayon kasi Christmas na mga Mars. Moving on mga Mars. So, kailangan natin ng headset. Bakit natin kailangan ng headset? Kasi, dito natin pakikinggan yung boses natin. Dito natin maririnig yung boses natin. At take note, just in case, kasi ang nangyari kagabi, nung una ko siyang sinubukan, ayaw sa headset na to. Akala ko sira yung mismong condenser na microphone o kaya itong sound card. Pero sinubukan kong palitan ng ganito. Ito ang swak mga Mars. Dito maganda yung tunog. Dito as in halos wala akong marinig. Akala ko sira yung microphone condenser. So kung meron kayong na-encounter na ganung problema, try nyong palitan yung headset. Okay. Saan natin lalagay itong headset? Dito sa may earphone. Yan. Tapos, pagbubuksan na natin siya, long press lang, bilang tayong 1, 2, 3. 1, 2, 3. O, yan. Pag nagkulay blue na siya, pwede na mga Mars. Naka-on na ang ating sound card at ilagay na natin siya sa mga pagkakabitan na cellphone. Ayan. So, yung backing track na cord dito, kasi ito yung gagamitin ko sa sound or dun sa accompaniment natin mamaya. Okay. At eto naman dito sa cellphone ko na to na nagre-record ng video. Talaga. Nagkabautan mga Mars. Oh. Isinaksak ko tong mga cord. Ito naman ang hindi ko sinaksak. So, ito dapat isaksak. Ito mga Mars. Isaksak. Oh, isasaksak natin siya doon mismo sa may condenser mic na pagsasaksakan. Oh, yan. Kompleto na siya. So, 1, 2, 3, 4 na mga nakasaksak mga Mars. Baba na natin. Ayan mga Mars. Okay, so ito yung BM800. Ito yung boses ko. Ito yung boses natin, di ba? Bongga kasi may echo. Para kang para kang sumisigaw sa balon. Ayan. So, papakita ko na sa inyo kung ano-ano yung pwede nating boses na gawin gamit ang mic condenser na ito. Siyempre, ipindutin natin yan dito sa ating sound card. So, meron siyang mga buttons dito sa baba. Itong red, ito yung kumokontrol sa boses na pwedeng gawin habang nagsasalita ka sa mic. Ang unang nandito na boses na pwede mong gawin ay itong reverb delay. Oh, ayun. Narinig nyo ba yung mas? Kasi pinarinig ako. Okay. So, ito yung
tunog kapag pinindot mo yung reverb delay. So, anong masasabi niyo mga Mars? Hindi ko masabi kung ano yung sound niya. Para siguro, parang robot. Ganun ba? Ewan ko. So, eto naman yung susunod na sound ay yung pinaka-paborito ko sa lahat. Hello. Ayan. So, ito mga Mars, ito yung sa pitch. Ito yung pinaka-paborito ko kasi, di ba? Cute-cute lang. Okay. So, tatlong boses ang pwede mong magawa sa pitch. Tsaka pala mga Mars, bago ko makalimutan, ito pala ang DM800. Kailangan mo download ng camera app sa Play Store para magamit mo siya ng maayos. Kasi kung regular lang na camera gamit yung cellphone, hindi siya gagana. Hindi, parang normal lang na mic. Hindi mo magagamit itong boses na to. Ayan. So, pag pinindot ulit siya, Hello. Ayan. So, ito talaga. Ito talaga ang mga Mars. Dati akong lalaki. Ito talaga yung totoo kong boses. Okay. So, ang susunod sa pitch pa din. Ayan. Ito yung boses pa na isa at hindi mo kikilabutan ng kasi parang nasa iban lang. Okay. So, ito yung isa pang pwede mong magawa sa boses mo gamit yung pitch. O, di ba? Mga Mars. Mga Mars. O, ano kayang mararamdaman mo pag ganitong boses yung tumawag sa'yo ng Mars? Ayan. Okay, next. Moving on is yung elimination. Ito yung boses natin sa elimination. Para lang wala namang pinagkaiba dun sa normal. So, ganyan lang. Ito lang yung boses. At sumunod dun ay yung crack. So, pinindot ko na yung crack pero nakailaw pa rin yung elimination. Ayan. Pinindot ko yung elimination na wala yung ilaw niya. Tapos, yung crack na yung nakailaw. So, dapat iilaw yung mga buttons na red. Para yun, make sure na naka-on siya. Para alam nyo na gumagana siya. Kasi pag hindi umilaw yan, ibig sabihin may problema. Ito yung crack mga Mars. Ayan. So, ano masasabi nyo sa crack? At, sumunod sa crack ay yung MC. Hello. Ayan. So, itong MC, nasa gitna yung volume ng echo. So, hindi nyo maririnig yung echo niya. Pagka pinull volume natin yung echo, ayan. So, ganito, para lang tayo nandun sa stage na nagsasalita at nag-MC, di ba? Kaya nga MC. Next sa MC ay ang voice over. Ayan. So, ito yung voice over pag naka-maximum yung volume ng kanyang echo. Pero pag nilagay natin sa gitna, ayan, hello, hello. O, ganun din. Hello, voice over. So, yun lang. 1, 2, 3, 4, 5, 6 lang na boses. Tapos, idagdag mo yung, kasi dun sa pitch, 3 yung magagawa niyong boses. Ayun. So, ito mga Mars. Yung kanyang mga boses na pwedeng magawa sa mic na to. At, hindi lang yun. Hindi pa tayo tapos. Medyo mahaba itong video na to, ha? Okay, pasensya na kung medyo mahaba. Kasi gusto ko maipakita sa inyo kung ano yung mga gamit itong mga buttons na yan. Ito, so may mga sound effects. May mga pa-sound effects si BM condenser microphone. Pwedeng cheer. Din. Ito yung din. Ito yung gunshot. Yan. So, sa mga panahon ngayon, ito yung, kumbaga, nakakatakot marinig. Ayan. Parang meron akong naalala, pero wag natin pag-usapan. Susunod ay yung 9277. Okay. So, yun yung 9277. Ito naman yung yell. O, di ba? What? Paborito mo, Mars. Ito. Di ba? Gusto natin yan, lalo na sa pag may mga anak tayo, so gusto natin yung kinikiss lang tayo, di ba? So, at laughter, applause, din, yan, din, ang pato. Ayun, tapos eagle,
Meron din siyang slush. Hindi natin. Parang hindi naman siya slush. Parang naman siya more on slap. Diba slap? Hindi siya slush. Pero sige na nga, slush na nga. Okay, slush. Yun yung slush mga Mars. And then, sumunod is yung PUBG. Okay. So, yun yung PUBG. So, yun na lahat yun mga Mars. Yung mga pwedeng gawin at saka yung mga sound, yung mga pwedeng gawin sa boses mo at saka yung mga sound effect doon sa may sound card gamit itong BM800 na Sir microphone. Mike, nakaset up na siya ng ganyan. Hindi ko na pinakita kung paano ko siya sinet up ng ganyan since ang talaga namang mahirap na iset up ay yung mismong pagkakabit ng mga chords. Based naman sa experience ko. So, that's all for this video mga Mars. Saglit, ibahin ko yung boses ko. Yeah, so that's all for this video, mga Mars. I hope you do love this video. Please like, share, and subscribe. And of course, don't forget to hit the notification bell para updated kayo sa mga videos na gagawin ng lola nyo. So, Merry Christmas and advance Happy New Year! Kung walang handa, carry bells mga Mars. Ang importante ay sama-sama at healthy ang buong pamilya ngayong Pasko at sa darating na bagong taon. Let's just pray and thank the Lord that we're alive. Yun. Bye! Unti-unti tununin ang aking nadarama. O buhos ng ulan, huwag nang tumilaw. Paano nga ba mapapawi? Labis na pagdurusa kung wala ng pag-asa. Turuan mo naman akong limutin ka. Hindi ako marunong kumanta. Hindi. Ayoko na. Ayoko na. Ayoko.